Bakit natin kailangan subukan ang tulya? Ano ang sikreto ng tulya? At tignan po natin after 30 minutes. After 30 minutes, lalagay natin sa kumukulong tubig para gulatin ang tulya. Opo, kailangan natin gulatin ang tulya. Kuluan lang ng mga 1 minute. Or hanggang sa bumuka ng tulya. Ngayon, ano po ang sikreto? Bakit po kailangang subukan ang tulya? Ito po ang secret ng tulya. Lumalabas po yung mga dumi niya pag pinabayaan po na natin siya within 30 minutes. Kasi iniluluwa niya yung mga dumi sa katawan niya. Ito po ang result ng maduming tubig. At ito po ang mga parang buha-buhangin na galing sa tulya na inilabas niya. Yun po siguro ang sikreto kung bakit ng tulya kung bakit kailangan natin siyang subukan. For today, sinubukang tulya and fried giniling, Kamayang Pinoy. Kain tayo!